Magluluto na naman tayo ng ating ulam sa pananghalian. So, ang ating ihahanda for today ay sinigang na liempo. So, ito ang ating gagawin. Ito ang ating liempo. Muna natin siyang isalang para maluto na at tumamot na ang ating kanin. So, mamaya, isusunod na natin ang ating process at procedure sa pagluluto. So guys, ito yung ating kamatis at sibuyas. Lalagyan na natin ng konting patis. Tapos yung kagaya ng sinasabi ko palagi pag ako nagsisigang, pinaghahalo ko na yung ingredients na yan. Ayan, konti lang. Tapos, medyo lalamasin natin ito. Para yung lasa ng ating kamatis at sibuyas mas malasa dun sa ating isisigang. Ayan. So, ganyan lang naman. O guys ha, itong kamay ko, bago ko syempre gawin yung mga ganito, hindi na ako gumagamit ng mga gloves. So, sinishare ko naman na malinis yung kamay ko. Ayan. So, yun. So, yung ating nakasalang na pinapalambot na karne, mamaya ilalagay na natin. So, ito guys, malambot na ang ating karne, yung ating pinapakuluan. Nilagay na natin ang ating kamatis at sibuyas, yung pinaghalo ko kanina. Ayan. Isunod na rin natin ang ating labanos. Yung ating siling haba. So, yan. Hintayin lang natin maluto yung ating ibang ingredients. Tapos, pakuluan pa natin, takpan natin. Mamaya, isunod natin pa yung ibang gulay. Ayan. Sa lahat ng di pa nag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe po. Kung sino niwala, pakihanap ako sa YouTube channel. Thank you sa lahat mga nagko-comment. Salamat din. Ito guys, ilagay na natin ang ating sinigang sa sampalok mix original. So, ito yung 11 grams. Tama ba yan? 11 grams na pangsigang. Tingnan natin ang ating mga gulay. Guys, ito lang ating sinigang. Isunod na natin ang ating kangkong. Ang ating masustansyang kangkong. So, paglagay natin ito, konting kulo lang. Tapos na tayo sa ating pagluluto. Ayan. So, mag-shoutout lang ako sa mga masipag mag-comment, mag-love at mag-like sa aking mga videos. Unang-una, si Murang Ulam, Oncho's Kitchen, Main Cooks, Glenn J's Kitchen, Anne's Home Cuisine, and si Tom. Thank you very much for the support. Sa mga hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe din po ang kanilang mga channel. Thank you! Takpan lang natin ng saglit. 1 minute. Luto na. So guys, ito ang ating sinigang. Pork liempo sinigang. Ayan, kita nyo naman, di ba? Ito yung literal na maraming sabaw kasi sinigang siya. So, lalagay lang natin siya sa ating serving bowl. And then, pwede na natin ihain. So, eto na guys, ang ating sinigang na pork liempo or pork liempo sinigang. So, yan. Yan. Tatamtaman lahat ng luto ng ating gulay, karne. Yan. Enjoy! Thank you for watching. Bye! Till next video!